Welcome back again sa aking channel. Yan. So, for this video guys, kasama ko po yung mga kapatid ko. Yung panganay, bunso namin. Tapos yung kapatid ko babae. Para lang po kaming magkakapatid yung mga anak ko guys. Si Is, at saka si Liam. Yan. So, for this video, first time po nila kumain ng dragon fruit ice cream dito sa amin. Kasi minsan nakatikim na po ako doon sa farm kasi yung restaurant na gawa ng amo ko po is yun po isa sa mga product namin na gumawa ng dragon fruit ice cream. At saka gusto ko na makatikim sila. Yung misis ko guys is hindi nakasali kasi mahihain po talaga yan sa camera, no? Sanay na po ako na mahiya siya sa camera. Ayan, so kakain na tayo is first time nilang kumain guys, yung dragon fruit ice cream. Ito lang kalaki, pero yan. So bibigyan natin sila, tsaka kung anong reaction nila ni Is tsaka ni Liam. So meron kami dito, yan. Siyempre titikim din ako. Ayan, no? So lagyan natin si Is, unahin natin si Is. Dragon fruit ice cream. So, maghintay ka lang isa. If I say go, go. Lagyan pa natin yan. Sige. Wait. Unahin ko muna itong sa akin. Yan. So, ayan guys. Ganito. Ganyan yan. So, guys, go! Yan. So, pagkatapos namin kumain nito, guys, sabihin ko sa kanila kung ano yung, i-rate ko po. 1 to 10 po. Kung masarap ba o hindi. Sarap. Ha? Masarap? Sarap. Tumingin kayo sa camera, oh. Okay. Ana, Yam. Is, ikaw din, Is. Okay. Masarap, Is? Masarapan po talaga sila, guys. No? Masarap po talaga yung dragon fruit ice cream namin. Soon is makabili po kayo ng dragon fruit ice cream sa amin. Pero hindi ko po alam kung magkano. Basta magbibenta po kami. Isa sa mga product po namin is yung dragon fruit ice cream, guys. May ice. Yung may ice. Masarap, guys. Masarap, guys. Sabi ni is masarap, guys. No? Pwede rin din ito guys sa kung mag-shake ka, hindi ka na makita yan. Dito kayo. Yan. Pwede rin siya maging shake. No? Sa mga gustong mag-shake dyan or mahilig mag-shake. The best po yung dragon fruit. At saka alam nyo guys, dito sa Cebu, hindi pa sila yung dragon fruit flower. Okay, pagbutang is yung dragon fruit na flavored. Kagaya ng sibucha, you know. Masarap po talaga. Ayan si Is, oh. Paborito ni Is. Malapit na namin maubos.
Kailangan ubusin namin ito, guys. Kasi, grabe. Okay. Mo yan. So, gagawa tayo nito. Grabe. Lamig ko no, guys. Guys, nakuha naman guys. Yan o, umuulan na dito sa amin. What the fuck? Sarap po talaga. Yan, konti na lang. Tunaw na po yung ice cream namin. Wow! Ang sarap po talaga, no? So, ayan, hindi po kami mahirapan binta ng dragon fruit. Kung mayroon man hindi maubos na dragon fruit, gagawin po namin ng dragon fruit ice cream or pwede rin pang shake or soon is gagawa din kami ng milk tea flavor with ice, dragon fruit po. Yan po isa sa mga aim o yung gusto ng amo ko. Magtayo kami ng dragon fruit milk tea. Yan. Oo. Flavored po is dragon fruit. At saka pwede rin sa paborito na nila, guys. Susun, gagawa tayo niyan. No? Umalang. Easy lang po kasi maggawa ng ice cream. Kailangan meron kang blender. May blender. Tapos, yung pang shake para yung dragon fruit po is matunaw. No? Tsaka lagyan mo ng cream. Yung condensed, ganyan. Basta marami po tayong ilagay. So, ngayon, pagkatapos ng kumain, tapos na po kasi ako, tatanungin ko po sila kung gaano. Ayan guys, umuulan na po, no? Yan is, so ngayon, itatanungin lang natin, no? Yan, naubos na namin. Pakita nyo. Yan, ubos na. Yan, no? Wala pong natira. So yan guys, i-rate po natin, no? Unahin natin si Is. Ika na maglagay. Yan, so ito. Bye. So, rate out of 10. Anong score is? 5 daw, guys. 8. So, 8. So, medyo masarap. Masarap po talaga, no? Yan, ikaw yan. Magkano? I-rate. So, 10 po kay Liam, eh. Yan, no? So, it means kasi, guys, na masarap po talaga yung dragon fruit. Hello! Hi! Say hi to Auntie. Hi, Auntie. Yan o, si Auntie Gira. Yan. Hi, Auntie Gira. Grabe. Umuulan po talaga dito. Yung rate po ni Liam is 10. So it means to say that yan guys daw, nagustuhan po ni Liam yung ice cream. At saka is na to yung mga is. Magkano yung rate mo? 8? 10. 10 din. 10 po yung rate niya is sa ice cream na dragon fruit. So yan guys, maraming salamat po sa panood kasi umuulan na po. Okay, so hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa panonood. Yan, ubos na po namin. Yan. Bye-bye. Thank you po. Ingat. Bye, Ace. Ikaw, Ace. Say hi to our viewers. Sige. Ikaw yan. Bye-bye. Sabay tayo tatlo. 1, 2, 3, go. Bye-bye!